What's up mga boss? Ngayon mga boss, pangatlong araw to sa driving lesson natin mga boss sa TESDA. NC2 to mga boss. Yung makukuha ang certificate natin mga boss. Tara, samahan nyo ko mga boss. Yo mga boss, samtang nag-drive atong classmate mga boss. Snacks ata mga boss. Natay saging. Natay kamuti. Oh, siyempre natay nisti. Kaya ron di ta madundan. Di ta madundan mga boss. Ano nabugnaw ni? Atay sa mag-gloves. Nagda. Mabukon na na. Hi guys. Hi vlog, welcome to my guys. Water lang ko ah. Water ah. Yo mga boss, maaga natapos yung driving lesson natin mga boss kanina. Mga siguro mga 3 PM, mahigit 3 PM po mga boss. Kaya naisipan ko mga boss, kunin natin yung tanim na luya mga boss. Yun. One down. One down, 4 ups.
4 ups. Ito na po lahat mga boss. At saka meron pa po maliit dyan. Yan mga boss. Pag may tiyaga, may aanihin. Yeah.